sobra pang maingay din sa loob. And halata naman guys, nakita niyo na nagpaayos ko ng buko kasi yung buko parang hindi pa rin noon. And kailangan na paganda guys kahit walang pera kasi mag 2021 na po. And malapit na po mag 12 o'clock para Christmas na po dito guys. And kung di pa rin subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe to YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video ko i-upload. And ayun na guys, update ko na lang kayo mamaya. Bye! I'm a savage, yeah. Classic, bougie, ratchet. Ayun na guys, nakantahan na po sila. Wala pa po yung ibang tao dito guys. Ayan. Nasa ano ba sila, nagpapaganda kasi sila, may games sila, may games. Nagkakantahan mo na dito kasi nag-antay pa naman kasama ko. Gago! Sila sa kuan, gulat pa sa mga kauban kay naligo pa rin pakawali uman sa trabaho. Merry Christmas, Madam. Si Miray, lagi mo gawas. Uy. This is my time, doing things I want to do, but it hurts me to disapprove. I know. Ayun guys, nakabihis na kami. Ano ka na tayo? Live yung sabi mo. Kapag ka na si Emin ba yun? Ba't ang sex mo? Sabi mo sa akin yung player. Ang exchange ka galing 50 sa kanila 100. Gago! Sino? Say hi to Regina. Merry Christmas, Day! Burangga. Wala ka dito. Ay, invite ko siya. Ganda ni Inday, oh. Long gown. Bag. Ano, aangat sa tao. At sa mga wala dito, oh my God. Oh my God. Sana dito kayo. At sana marami. Ladies, enjoy tonight and God bless. God bless. And good luck for 2020. Salamat. Yes. Dito na tayo nagkakilala. But tinuturing natin yung isa isang year family here in Dubai, right? Yes. I'm glad to see you. You are new here and Crystal. Miss Malu and Boss Nyo, maraming salamat sa mga mahabang pasensya niyo sa akin. Nakakuyabawal kami sa mga oras namin na iiwan na kung ano yung mga inigalit namin. Mga bagay-bagay. Sa kaya ng pasensya. So,
deliver us from evil. Amen. Thank you po sa lahat-lahat ng dumalong yung gabi. Especially to our special guest, Zay. Miss Mio. And thank you po sa lahat ng nagluto ng ating pagkain. Yes, ang sarap. Sobrang sarap Si Kuya po. Jo. Nabusog po tayong lahat. And then, Nagutom uli si Kuya. Smile and be grateful for ourselves. Thank you very much. Yeah. Thank you so much for your inspiration. And I call to Mr. Miller for give us our inspirational message for us. Cross country sa Dubai. Okay, mag-ano hanggang sa muli. Sana sa susunod ito. Sinong nagbigay nito to Jen? Hindi ko masyadong... Wala siyang nilagay ng pangalan, pero at least tatawagin na lang, di ba? Love like this. Ayan lang. Hand with his finger. Making my life with his words. Killing me softly with his song. Killing me softly with his song. Telling my whole life with his words. Killing me softly with his song.
Thank you! Actually, Oh my God. Okay, thank you, Miss Mary Joy. May call to Miss God. Take your gift. Whose ladies will keep the next? She give it to me. dalawang pesos pa ko lang bigay. Dalawang pesos pa ko lang bigay. Pero dalawa yung kanyang gift sa akin. Dalawang pesos po ako lang bigay ng gift sa kanya. Yung isa po ay nabuksan na kaninang alas 6. Okay, picture. Siya nakunot niya ako. Hindi ko alam na. Alam mo Okay, yan. may I call on to Miss... Kaya tingin mo yung hinihingi sa akin malaki. May I call on to Miss? Please pick your gift. Ay, dapat pinabuksan natin yung gift. Oo. Bakit kami parang lado nun? Oo, kasi para, ano mo? Pakikita mo kung ano yung pinabase sa'yo. Okay, wait. Parang wala dito. Wala siya? Which room? Wala siya. Ay, dito na wala siya. Okay. And... Dalawen. Thank you so much. Okay. Kuya Noel. Kuya Noel, please pick your gift. I'm so excited, guys. Dami ah. Dami. Ayan na! Pwede na tayo magpapaitan! Magpapaitan bukas! Okay, magpapaitan na tayo bukas! Kain na nangyari! Saan na yan? Ano ba ito? Chocolate ata. At doon na nga magtatapos yung video guys, and ngayon pa lang ako nakapag-outro kasi kagabi hindi ko na naisipan na mag-outro kasi na-enjoy na kasi sobra guys, ang saya. And saya ng Christmas na yan. Salamat sa mga nag-comment sa akin doon, and Merry Christmas again guys. Keep safe and God bless po sa ating lahat. And please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload, and don't forget to like and share. Bye guys!